Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Mga kaaksyon, may aga Bacolod, Negros Occidental, kamalabutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Action Hotline sa ngalan sang regular nga anchorman Action Arte Hupon. Ini sa Action Brian Morden. Aksyon Hotline! Subong adlaw Martes kita mga kaaksyon, ari na kita sa ikaduhang adlaw sang simana, Hunyo 2, 2020. Aksyon Radio! Sa gihapon nagpabilin kita sa ginatawag iya nga Modified General Community Quarantine sa siyudad sa Bacolod kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental, meaning may ara paghihapon sang pila ka mga restrictions, may mga pagsulundan o kon regulasyon. Ang aton sini nga mga kauturan hindi basta-basta nga makalibot kag makagwa dira sa inyo sini mapuluyan, apisar siring pahanugot na amat-amat sa aton tanan. Aksyon Hotline! Sa nambal ko na ining Modified GCQ, mulumanghod na lang ini sa ginatawag nga new normal nga ginaduso sa aton sini gobyerno, mga kaaksyon. Aksyon Hotline! So kabay pa no ngati magasunod kita gihapon, ano ba lang pinaka basic karon nga mga restrictions nga gusto matabo sang gobyerno, ang paggamit gyapon kag pag-usar sang face mask, mga kaaksyon, subong man ang social and physical distancing. Amaning duha ka pinaka-importante gino para lang gid nga ti malikawan naton nga maglapta ining si COVID-19, mga kaaksyon. Aksyon Hotline! May mga pagbag-o diri sa syudad sa Bacolod kaangay sa pagdula na sang liquor ban o kon ang pagdumili sadto sang pagbakal kag pag-inom sang ilimnon sa pampubliko nga lugar. Aksyon Hotline! Kagabi may statement nga ginpagwa si Mayor Bing Leonardia. Angot sini pero plastar ko karon kay kadamo pa sa wala sang ideya kabado ka bisan gindula na ang liquor ban, mga kaaksyon, magapadayon gihapon ang curfew sa tanan nga edad sumogod las 10 sa gabi tudto las 4 sang kagahon. Aksyon Hotline! Ang iban nga balita, mga kaaksyon, lokal diri sa syudad sang Bacolod, i-check naton karon ang simbahan, no? Kay kabalo ka sa idalom sang Modified GCQ, ang simbahan pwede na makaumpisa liwat sa pagmisa, mga kaaksyon, provided may ara gihapon sang regulasyon
ipatuman ang mga pila ka mga pagsulundan nga social and physical distancing kag face mask. Action Hotline. Ano ba lang ang mga oras ang misa sa mga kasimbahanan naton? Hindi lang niya katolikong ginamuno kundi tanan nga mga relihiyon dapat sundon ginaton ini tanan-tanan. Pero ang wala pa nakapatuman sang ginatawag naton na pagmisa ang simbahan katoliko kay muning kadamo sa mga nagasimba diri, no? Hindi makontrol sometimes ang kadamuon sang tawo. Action Hotline. Plastar tanak karon try naton nga malambot ang pila ka mga utod naton nga kaparian diri sa Diocese sa Bacolod Makaksyon para mahibal-an sa tagsa-tagsa man ninyo ka mga barangay dira o kon parokya abi kon di kamo dapit diri sa syudad sa Bacolod agod nga maplastar ta init tanan-tanan. Action Hotline. Sa sining nga aga kag sining nga mga sitwasyon ang aton sini patrol naka-standby sa gihapon sa duha ka lugar sang buy-bust operation diri sa syudad sa Bacolod. Kung amat ka nagbalik mga kaksyon ang aton maayong senaryo nagamat-amat man balik ang mga operasyon sang kapulisan batok iya sa illegal nga droga. Action Hotline. Kaya ting pagbati-bati naton bisan gani naka-ECQ yung syudad sa Bacolod, bisan gani nga naka-GCQ kita, pero ang mga manugbaligya iya sang illegal nga droga nagapadayon ang aton PNP nakatutok sa mga borderlines. Action Hotline. Pero may mga PNP gyapon nga nagatutok man sila galing kay ineblang na tawag naton mas importante ini si COVID-19 sa sinimatriyon. Ti subong kay nagbalik-balik nes normal at ti ara attack naman kapulisan ta sa pag-buy-bust sa ila. Action Hotline. Di plastar tanak karona kagang mga OFWs to nga ginapaabot kun tani nga mag-abot diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental daway ito mataway at matigayon. Action Hotline. Di maloon tanay karon kay Councilor Israel Salanga kun ang pinakarason nga ang wala ini matigayon. Action Hotline. Ang balita yes national team may ara sang low pressure area o kon LPA nga bantay-bantayan karon ang pag-asa sa area sang Palawan kag Mindanao and nakita nila diri base malusaw malang ini sa sulod sang 36 ka oras. Action Hotline. Mayo man kung mag-ulan-ulan gid man siya kada hapon inablang normal nga ulan hindi kay bagyo nga medala sang badamol nga hangin kag magbubo man sa tuman kakusog nga ulan. Action Hotline. Ang gatong subong may ara sang dagdag bawas mga kaksyon nagsaka sang 80 sentimos ang kerosene kada litro. Ang diesel naman nagsaka sang 25 sentimos. Samtang mga kaksyon may nagnubo naman sa 20% 20 sentimos ang gasolina. Action Hotline. So kabay pa ng amat-amaton man isang aton sining kompanya sa pagpasaka sang presyo sang gatong kay ginalaoman na rin naton nga magatimbuok gini siya basta magbalik na ta sa normal ang sitwasyon. Action Radyo. Ang iban nga balita karon check naton like for example ang swab test kagabi sa aton siring nga mga OFWs natapos gid ayhan nagtapos gid ayhan. Action Hotline. Kadamo pa sa mga OFWs naton nga wala na sa swab test abi and check man naton karon kumusta ang lockdown sang 4 ka puluyan sa area sang Barangay Mandalagan. Action Hotline. Las 8:14. Action Radyo. Kadamo gid sa nagapamangkot mga kaaksyon kung ano gid bala ang regulasyon sining pagdula sang liquor ban diri sa syudad sa Bacolod. Sa nambal na naton mga kaaksyon, gindula ini pro may ara paghihapon sang may nabilin nga dapat sundon naton kaangay sang pag-inom sa mga oras sang las 10 to las 4 sang gabi nga ginabawalan gihapon ini sa pampubliko. Action Hotline. Ang tinutuyo malang sini mga kaaksyon tiya mo na nga hindi kabalo ka kung nakainom-inom ka na kung ara ka sa mga ilimnan sa mga bars bisan hambalon pa naton dira nga makontrol mong kaugalingon nimo. Pero din na malipatan ang agbay abi ang pagpilitay nyo dira o kung may ara pa ka mo nabingin invite man nga may lawas. Action Hotline. Hindi malikawan na sa mga bars naton. So ginpasiguro sang alkalde sa Bacolod nga kung may liquor ban ginman kita las 10 sang gabi to las 4 ipatuman talang curfew. Kay sigurado gidaway ginaimnanay sa gwa kag hampang na sang PNP naton kung paano na sila pang isa-isahon nga pang i-check ang mga ilimnan diri
kag mga baliligyan sa ilimnan sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Ang bilog nga adlaw yati pwede kay mo kinom-inom len las 4 bisang kaagahon hasta las 10 ang gabi. No, pwede ka na ka shot-shot. Pero ti sabon na nga oras, abi daw kakapoy man guro nga kainit sang panahon. Sagi kay mo tungging da. Action Hotline. Pwede ka kainom-inom man gani sa sulod sang puloyan. Hindi lang sa mga pampubliko nga lugar gida. No, kay subo nga panahon sigurado ko kita tanan nagapaminsar man sa kayuhan ta. Action Hotline. Pabati ko lang sa inyo ang tingog mismo ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia mga kaksyon sa din nga ti siya gusto ko paplastaron sining pagdula na sang liquor ban diri sa syudad sa Bacolod. Implementar kita sa liquor ban sa Bacolod for a purpose. Dali gid lang ano. Daw na dula kita. Oo. Sa madugay nga panahon, nag-implementar kita sa liquor ban sa Bacolod for a purpose. But with the changing developments, kag tungod nga ang ini nga negosyo had also to survive, labi na gid ang mga tao like the employees who are dependent on sa ini nga negosyo. We had considered last May 25 the partial lifting of the liquor ban. However, as our circumstances, nakita namon nga tungod nagsaylo na kita subong sa modified general community quarantine, na realize namon nga we have to also correspondingly respond to that. And that is why we are now proclaiming the total lifting of the liquor ban. One major consideration is the fact that our restaurants will now open, and we will have to live with that. However, on top of all this, we are still going to strictly implement our curfew hours. Therefore, ang pag-usara ng liquor will also have its limitations. Wherever you are by 10 o'clock, it means hindi na pwede in public ang pag-inom ng liquor. Mga kami sa inyong kooperasyon, and I hope maintindihan ini ng mga circumstansya, because we are trying to balance our health problem with our economic problem. Kabay pa nga masunod ang atong pumuluyo sa sining liquor ban. And again, I say that everything will have to stop by 10 o'clock because may curfew kita gihagapon from 10 o'clock in the evening hasta 4 o'clock in the morning. Madamong gid nga salamat sa inyo. Action Hotline. Amotong palayag ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia ang sining pagdula na totally 100% sang liquor ban diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. So hindi pagid ka mo libre no sa kagabihon kabalo ka kita nga Pinoy na may gid man niya shot kon gabi na mo no o ay labot dira nga bulubugnaw way ka trabaho libre ka sa taran-taran ara ka sa mga lugar iya nga malingaw ka man tiya mo na dapat mo na gin mo nang iban dira nga gusto gid magwa kon gabi mga kaksyon may mga extra pa nga activities dira. Action Hotline. So ginabawal ang 10 to 4 nga pag inom-inom. Kaya sigurado, sirado mga bars na to ni. Action Hotline. Sino ba inom dira sa mga oras? Pero kung gusto mo dyan mag-inom, basta mag-aga, dira ka lang sa sulod sang puloyan mo, tibahala kay mo na niya, mo na niya problema. Action Hotline. Las 8:19, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dugay-dugay, check nato ng patrol. Okay, kadamo sang bypass, subong nga agado, duwagin din nyo. Sobra shinmil naman yung na-confiscar sa aton sa litoridad diri sa syudad sa Bacolod. Sa resin, o ini nagkaladakpan. Ano background nila sini? Ano ni sila nga mga supplier? Ini sila o kung mga ultimo nga manong tinda ka mga illegal nga droga? Action Hotline. Parang iban diri naman makabati. Subo nga binilang pulis naton nga patulog-tulog na lang kiti naka-focus kita sa ngining MGCQ. Tiway man gura. Pulis naton padayon iya nga nagatrabaho sa tanan nga trabaho. Action Hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
Hanggang sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:33, pabalik sa aton sining nga pagpangalagan. Action Hotline. Maing aga lang kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Nag-monitor na si Madam Thelma Igioko, salamat man, or Igiko. Si John Brian J. Rivera, salamat man. Si Councilor Israel Salanga, salamat gid sir. Ano? Heaven, nag-monitor man si Ronilo Oniate. Good morning, Action Bry. Monitor kami ni sa Isabela, Negros Occidental. Si Ben Aramana, nagalantaw sa Ben's Kapihan ko, no? Din dapit ini. Thank you, ganda na. Si Rio Pao Kind, or Kind. Good morning from Monte Vista, Davao de Oro. Bakalayo ba? Major Gail, good morning. Dira sa Nokbo. Valencia Kenneth, naga-monitor man. Jerome Villarosa. Good morning, family Gabuan. Listening from Barangay Tabao, Valladolid, si Richel M. Aguaranze. Morning, Idol Bry. Paano ang Golden Field? Gali kay di ba may banda dirati until 10 p.m. lang sila? Dapat gilang 10 p.m. lang kay may curfew na mo. Why na sa alas 4? Action Hotline. Si Madam Marlene Grace Busayong Rimada, salamat man. Maria Liza Himoranyon, naga-monitor man si Rimat Tinion. Mary Ann Barido Cabales, salamat man. Si Yokok Kagalanan Melendez. I'm watching from Cebu City. Hi to Sir Fridico, no? Madalag. And Roda Abong of Silay. Regard sa bata namon nga si Azea Novem Madalag. Nga ara Ma'am Bigo Silay. Salamat. Si Yannick Kiraw, ara man gani naga-monitor, ho? BJ Prado Banjola, salamat man. Kumusta ging? Si Philip Laurente. Namian ko ni kay Banjola kay gagwa gid bla. Action Hotline. Las 8:35 sa aton sini nga pagpangalagad. Maliso kita gabay sa balitaan tabla kay diri sa Bacolod do sako naman subong ang by bust operation diri sa kontra illegal nga droga. Action Hotline. Nung tabo, nagamat-amat man sila balik. Nagamat-amat balik ang manog baligya. Nagamat-amat man balik ang manog suyop. Action Hotline. Aring aton sila nga patrola. Gintutukan ini ni Action Alvin. Action Eden Aboso sa patrol. Patrol reports. Action Eden, good morning.
action na Bray kapin 121,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu ang na-recover naman sa aton otoridad. Actually duha ini ka separado nga bypass operation nga ginpatigayan sa City Drug Enforcement Unit kag Regional Drug Enforcement Unit action Bray kaina sa Kagahon. Actually dungan-dungan ni sila ti una direction Bray naglambot sa 46,000 pesos ang balor sa ginasuspetson Shabu nga na-recover sa apat ka mga suspetsado sa bypass operation nga ginpatigayan sa CDEU sa Ali Street ini sa Barangay Singkang Airport mga alas 4:45 sang aga. Ang mga nagkaladagpan dito action Bray amo sa ilan ng Leo Ledesma amo siyang subject sa operasyon 25 anyos residente sa nasambit nga lugar. Upod man niya dito action Bray si Peter Locsin, 39 anyos, nga taga-syudad naman sang Talisay, Martina Cordova sang Barangay Villamonte, kag Mark Ibanez, residente sang Villa Angela Subdivision, syudad sang Bacolod, bali tatlo ka lalaki ini action Bray, kag isa ka babayi. Suno sa team leader sang CDEU, duha ka semana nila ni action Bray gin surveillance sila Desma. Sino na yung team leader ne? Nagayo siya kung action Bray nga kung mag-report ko no, hindi paglawago ng iyang ngalan. Secrets lang, secrets? Secrets lang. May basta para damo, secrets. Damo-damo, gidya secrets lang. Sige, kay ti amo na gusto ni Sir, ti Amalia, team leader lang ko na sa CDEU, team leader lang sa CDEU. Normal giman na sila action then kiti trabaho na kadelikado bla so hindi dapat sila balaan kon sa daisin o ini. In fact ining mga face mask nato ni ulihi lang isang sa ila mag-conduct ni sila operation di mo ni makit-an mga nawong nila puro lang ni mata do kumbaga virus gurong panulukan na sa mga tao sa palibot para di sila makilala action then. Go ahead. Yes, action Bray, pinaybaluan nga na priso na sadto ining silides mag-election Bray. Mangod sa kaso man sang illegal nga droga o galing sa tungod sa plea bargaining agreement nakagwa ini sa prisuhan o galing ti nagbalik gid sa illegal nga buluhaton. Naybaluan action Bray ining upod niya man nga si Locsin ang napriso man bangod sa illegal nga pagupot sang armas luthang kag naybaluan pakaisan ni siya gali ni Antonio Enrique Locsin nga nadakpan man sang CDEU sa tong Domingo to Balaction Bray nga adlaw. Bangod man sa illegal nga droga. Atong dito na sa tubo, naglambot na sila sa tubang sa isa ka mall sa Dalan Araneta, da bala? Pag-abot ko no kay Inaction Bray sang aton ditong otoridad sa lugar sang Bayba, kundi patigan ang Baybas. Wala labot kay Ledesma nga ginbaklan ni sa aton police pusher buyer. Magapatigayon kung tani ini sila sang patsasyon. Di amo to nadakpan. Di nakuha sa mga suspetsado ang isa ka big hit sealed transparent plastic sachet sa nasuspetsuhan Shabu. Kag anom ka elongated plastic sachet tanan ginasuspetsuhan Shabu. Kag di ara sila karon action Bray na hamtang sa custodial facility sang police station number 8. Yari action Bray ang kabahin sang pagpahayag sang team leader sang CDEU. Apat na aton nga nakalakpan. Isa si ang aton subject sa si Leo Ledesma alias Pipoy, ipangilaron 25 anyos ang Barangay Singkang Airport, Bohol City. And then may support siya sa aton pagyakop sa iya sa sulod sang balay. Isa nga si Peter Locsin alias Peter, ipangilaron 39 anyos na taga Talisay City. Isama niya si Mark Ibanez alias si Dutch, ipangilaron 39 anyos, kag taga Bilang nasa division sa Bacolod City, kag isa ka babayi si Martina Cordova alias Martina nga taga Barangay Villamonte. So, gamit sa aton yung confidential format apos sa aton nga pressure buyer na tigayon niya mga clan ang aton yung subject sa Barangay Singkang. Kung sa tingin nakita sa aton pressure buyer na mapastar sila sa isang pagsesyon. So, yung bilayon tigayon na mo ng amon nga operasyon kag dito na mo sila nadakpan kag base sa inventory na content sa pag-search natin sa ila may nakuha natin sila sa
Action Dry kabayan lang sa pagpayag man sang team leader sang CDU. Tiya mo ni Action Dry amat-amat naman no nga nagamat-amat halog ang aton nga quarantine mode. Ang operasyon sa aton nga mga otoridad ara naman subong man ang baligyaanay man Action Dry sang illegal nga droga. Wala na action. Inamat-amat na gwa man ang mga zombie nga buhi. Action Hotline. Ang mga aswang, abi ko sa Iloilo, may aswang to diri sa aton, aswang buhi. Action Hotline. Gamurara. Pero ti Action Dry wala labot sa operasyon sa CDEU. Ang RDEU on the other hand Action Dry nagpatigayan man sa operasyon kundi 75,000 pesos nga balor sa resuscitasyon Cebu ang na-recover naman. Mga alas 4:30 inis sang aga sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte sa siyudad Gyapon sang Bacolod. Ang suspetsado Action Dry ang ginkilala ini kay Richard Tenefrancia, 49 anyos, residente sang Santo Niño Village sa mga barangay. Kagkaupo niya si Nicole Sian, 22 anyos, sang Bangga Lote, Purok Yanson sa barangay sang Alihis naman. Nakuha sa ila Action Dry ang isa ka big hit field kag isa ka small hit field, transparent plastic sachet sa ginasuspetsyon Cebu kag 5 ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsyon Cebu. Aari sila karon Action Dry sa custodial facility man sa Police Station number 4 kag actually ari gid kita diri gani para makuhaan taman siyang bahin ining si Richard Action Dry no kay di mamangkot kung ano naman niya ang iyang bahin sa ginpatay operasyon kagina. Sir Mengaga, Sir Richard, sir pwede ka ma-interview sir. Ikaw naman sir are ano sir langit sir sir kadali lang ni sir live sa Action Radio. Hindi sir mo niya sir Ari sir tagaan ta ka sir sang audio live ka with Action Brian more than sa Action Radio Bacolod. Sir kaina sir niging patigan ang operasyon sa ina sang aga sir. Imo ni sir ang nakuha nila sir. Ma'am matuod lang ma'am. Tuod na. Ma'am ma'am may nagbakyan na ma'am sa amo na bagay ma'am. Nakibot lang ko yan, ma'am. Nga muna natabo, ma'am. Kasalakyan. Gulpe lang ko nila ginunos. Tapos na, wala na, ma'am. Pero, ang ikaw, yes, sir, sorry to asa kung nagagamit mo niya, sir. Nagayos ko yan, ma'am. Gagamit ko, ma'am. Pag hindi mo ko yan, ma'am, pusher, ma'am. Wala man ko yan kasarasin nila, ma'am. Nadugay ka na nagagamit, sir? Nadugay na makatama, naguntat ko ni anay mo. Saan ako naguntat, sir? Kahit pa ito nama po ko si Presidente Digong niya. Pero ano kitang trabaho, sir? Hindi, wala ko yung bra subong, ma'am. Ang una, may bra sa barangay hall, Villamonte, ma'am. Tungod nga dito, mabatang subong. Tamo nga kapalaboy-laboy. Pero sa bago, kato sir, din patiganan sa operasyon, gaano kato sir sa Purok? Bali, dito ko yan, ma'am, sa 11th Street. Gaano kato sa 11th Street? Bali, yung gadto ko si Peter Locsin, ba? Kaya Peter, ba't that time lang, nag-disponer sa bulig sa kaso ko mananay mo. Nakaraping Locsin, ma'am. Di daw nag-ano ko sa kaslan siya. Matong nag-adto ko to. Si Peter Locsin, sir, may idea ka, manulakpan na siya kayo. Wala man, ma'am. Wala man ko siya, ma'am. Oo. Tapos nag-text ko kay Peter Locsin, naran ako sa Dalom. Pasugat ko nila sa babae nga amiga kami siya. Amo ni isa nga po. Oo, wala na sa babaw, ma'am. Tapos mag-break ko kapirta sa salakyan. Gulpe lang may salakyan nga nagdulog sa tupad ko. Abang mo lang na, ma'am. Bakit ano ka to, sir, nagkadto sa 11? Mga 10 plus mo, ma'am. O dara yun. Last year's kagabi. Curfew na, sir? Curfew naman na? Okay man, ma'am. Dahil curfew, okay lang na, ma'am. Okay lang ko no, bisan curfew? Nakasala ka mo, curfew mo. Kapag sila nga nag-delay kami to, ma'am, drugs, ma'am, wala ko, ma'am, i-deal to, ma'am. Sa base sa legasyon mo, sir, last list ka pa to nila rin tagpuan. Pero kaina, do ang ara sa ni sa blatter do alas 4 inisya, sir. Ano na? Hindi mo na gani, ma'am. Ilangan yung butang na, ma'am.
Aga na kuya ma'am maging plaster nila ang ebidensya ma'am. Dito pa mismo sa dalan, sa Bianian. Pero ate, halin sa 11th Street, ano ginaligar mo? Gindala ka pa to nila? Naglagaw-lagaw kami ma'am. Hindi ka mo naglagaw. Sabi ko, natapuna. Natapuna, matay na sa kalo mo na mamuwi ko. Balo ko na din to. Dito pila ka oras, alas 6 dito pila ka oras, alas 4 ka na nila. Kung gani ma'am, tingala mo ko ma'am. Di, lang ka gusto sa lakyan mo na isakay. So, sa lakyan. Gintor sa kagabi. Actually, action break ka pamati. Ay, ilas kayo ba ako ma'am. Ano ba ba yan? Pagabot, pero hindi mo na mabaktan ma'am. Hindi na gusto na sa lakon ma'am. Bako, makaburo eh. Uy, porte. Pero di, kung ma'am ka pa nga, yun ako tali sa sakto tali steam ma'am. Igado matagdaan. Kamu pala ako masangtan ma'am. pero si ano mo ni Sir si Nicole, siya, isang babae ni. Bali, iya rin barkada sa asawa ni Peter Locsin. Bali, masugat sa akong sa dalom. Ay, may ko katulto sa room nila. Damo mo. Kamu na ito, tabo ma'am. Sila may alakyan nga gabot. Mano ka to ganita ni Sir sa... At kay Peter ma'am. Mano ka to siya? Abi ko mapuli na sa siya, Kalisay, sila kalay. Wala man ko ang gulong nang mutumatang sa ma'am. Gayos Peter sa ko dahil bango sa. Kaya mo sa lakyan mo. Mo lang tumama na tabo sa ako, no? Kaya liko sa balay, nanyapo kami ni Mrs. Balikan ta section Eden na boss. Action Hotline. May mga aligasyon diri makaksyon ang nadakop nga suno siya las 10 pa siya kuno ginkuha, las 4 sang agay na siya ginladlad ang mga ebidensya kag kibot man siya rin na may pilas pa siya. Action Hotline. Action Eden. Yes, action right. Sir, tapos to, mga alas ano ka na dala sa station 4? 5 plus siguro ba, mukula kami, magabot din, sanag na mo. Malating ko na sa nga. Action Eden. Action right. Samtang nagalibot sila, gaano sila kuno? May ginatrabaho or ano may ginapamangkot yung mga tao. Pamangkot sa imo, ginaimbestigar kanila? Oo. Ano ba yung mga pamangkot ni Sir Abi sa imo? Sino ko nga akong boss. Aha. Ang boss ko eh. Wala pa sa akong tiyan ko, wala kuya boss ma'am. Kung sa mula na yung mga amigo ko daw, makadto-kadto ko. Para makakita tas ang ginagmay kasi timo sa transaction. Okay, so after sa to, ining mga items nga nakuha ni din sa bulsa mo ni ano nga sitwasyon, di niya ni nakuha. Kaya ko ba balo na sir. Aha. Way man sang bartiranay, way man sang baklanay. Why sir, why ni sir kay mising ko wala unod bulsa ko gani. Uy. So dito palad lang ko tuya kay Peter basi mapitkan sa Manila. Kapamitik na siya kwartagle, din napit na. Kung sir, ka-drive ko lang isa siya. Okay. Tagaan niya kada. Anong trabaho to ni sir nga naga-drive ka to sa iya, sir? Bali, inim lang itong amo na itong adlaw layo sa akon. Pagabi lang balik. Kaya rin ako sa balay mo. Sa Talisay. Oo. Kaya, pagkabuko to, hindi pa siya may napuli, ipasugat ako. Yes, actually, action Brian, no, i-verify na natin nga information. Sige, be. Kaina, action Brian, kung madumduman mo, atong bypass operation ngayon patigayan sa CDEO, may isa ka a certain Peter Locsin, nga taga-syudad man sang Talisay, ang nadakpan dito sa Singkang Airport. Kasi ibaloon to pa kung the same person, ining ginahambal din ni sir, nga driver niya kung tani papuli sa Talisay, ka nadakpan sa CDEO, pero same address action Brian, no, sa syudad sang Talisay. Sino pwede may istorya tada sa PNP kay kabugat sang allegation ni sir sa kapulisan naton, ano? Gusto tani klarohon kay gapamati subong mga kautoran naton basi kuan bla ano naman ang sunong una sang iban diri nga ay amo nagling trabaho sang pulis dakpon las 10 iladlad las 4. Yes, action Brian, actually makigaamo to dili no galing kay ti sa kapulisan sa Station 8 much better nga from RDEU gid bala mismo action Brian kay sila ya nagkandak man sang operasyon. Mayaraman gambal nga ti ining mga suspect do ano may mga lines na ni sila nga if in case di mamadakpan kamo ni mga ideya nyo.
Kagi ka priso, sir, no? Sila lang. Kagi ka preso, sir. Sa una, sir, ma'am. Sano nga? Bali, kernaping. Karnaping. Sano itong tuig, sir? Yawig naman mo, tama. Anong Sobra ginkuha? na 10 anyos, no? 10 anyos. Damo man siya nga nakasalakyan nga nakarnap na? Naway, motor to, sir. Kaya baligin dala kami ko sa balay. Daw motor napping go iya. Ginchap-chap nyo ne? Ang mga katagiya, dala to sa balay, sir. Sila to, ya. Sila lang daw na dala ka man to kaysa balay mo Hindi din. sa balay mo, mismo balay mo. I see. Pero sa una, sir, ano gid ang trabaho mo man? Gobraw sa barangay hall, sir. Okay na mention mo kay Da. No? Ano ka na sa barangay hall sa Villamonte? Bali, batatay pa to ni David Espinas. Ano yung matrabaho da, sir? Ang pagwa ko sa kuling, nagubra ko ikap breve. Ano ka na, sir? Driver, sir. Driver. So meaning ang binaka-extra nga trabaho mo sa kabuhi mo, drive. No, sir. Okay. Actually din? Yes, Action Bright. Karon try ta pag-igamutan man ang RDU para at least duha ka bahin, Action Bright, no? Ang makuha naton kag hibaloon na ni kon ano ni ang sitwasyon di karon sa mga nagkalagakpan man kay ti puro CDEO kag RDEO man Action Bright ang nagpatiyad sa operasyon na lambot naman ang CDEO tisingan ta Action Bright lambot man RDEO. Sir, damo gyud salamat. Sir, i-verify lang naman pangalan mo rin siya. Ano gani ka lang? Sili Francia, ma'am. Alias, Puy. Puy. Oo. Taga diri ka gid, sir, no? Oo, ma'am, Villamonte. Montelineo Village. Sige. Pangayo na ko, gamay nga, ano sila mga, gado man talaga may bata ko ng biskila. Hindi na tayo nila mabukuntaman, ma'am. Hindi mo ko notorious yung bata, ma'am. Ayaw ko yabulig, pilar lang ko sila, ma'am. Pero sir, tihambal mo gali na mention mo nga gagamit. Kadin mo na ginabakal ni... Diri lang, ma'am, sa mga lapit-lapit mo sa... Din na nga lapit-lapit, sir. Isa diri sa 27, isa may Tio. Barangay 37? Oo. Isa ka sugo, may ako mamong. Nung ay kwarta, malang na yan. Nagpila na pamakal mo, sir? 300, ma'am. Dako gali, no? 300? Ano? 300? Oo, ano na, pila na ka gramo? Ano na? Uy, gamay, ma'am. Basta makalupad ka na, gamay man, Oo. Awon. Takon mo ko pamilyar, ma'am. Basta mo sa Ligado ba, dahil natin mingat sa COVID, quarantine, ito ba mula ginubra kami sa nan? Sige, sir. Action Brian mo to kabayan man sa supayag. Sir, madamo gyud salamat. Dati mamangkot pa tani kon nga aga suyop gid siya abi. Ano gid bing ara da? Sir, may ako pamangkot pa si Action Brian mo. Pamati. Sir, Para na Action Brian. Sir, nga usar ka gid abi nga pangita gid si nga mga butang abi, sir. Anong rason? Actually, sir, do mo lang nga pagsilawas ba, sir? Oo. Do bulong. Wala mo ko yung ubra sang mga malain na ako na kaya. Do medisina mo ni. Iyo lang lawas na, makaubra sa balay. Bago na lugay. Okay, sige. Salamat gid, sir, Yes, sir. Thank you, gid. Sige. May kapapagsik election Eden siya nga lawas ni kung makayup-yup siya sang droga. Oo, makapamanday siya kuno ang Action Brian. Kag di ako naguro drive na siya kay tiya mo nasuno sa iya. Pero klarohon ko lang why kami nag-endorse di ka papagsik sa lawas nyo, mabakal ka madroga, ha? Iya tuya. Action Brian. Kay basibla madako babayad sa akon di endorsement karon ko maginamos na. Naglain pa. Sige. Ikaw gid karon. No. Hindi na ko yan. Oo. Dahil na sunbaya, kaya nabatian nyo, isa to sa redakpan sa RDEO kaina. Kaga mo na yung iyaman ng mga alegasyon. Sige. Live direction Brian sa police station Action number Eden? 4. Yes. Ayon to karon si Sir, mga mapasabat sa pasabton dagintos laki hindi pwede nga si Sir Lenny batian ta. Budlay ni allegation nga suno siya suliton ko las 10 gin hunos kuno siya. Ang word niya gingamit ito is ginhunos ini siya. Tapos meron pa to ko nga nakibot sa ganito. Naglagaw-lagaw. Nakibot, oo. Kaya ginlagaw-lagaw. Pas makulod, by sa idea ko na ng mga streets na ginsudla na kayo nakakalo siya. Basta naka-face mask man. So, ipaklaro talang ni, no? Sa RDEO, no?
RDA action by. Although nga ambal ko kay na nga ang mga kaangay sini nga mga tao, hindi man si Sir Gida, may mga kilala man kita makabati pero may dugay naman ta sa broadcast industry sa mo nga trabaho. Ang mga lines sa mga utod daton nga kaladakpan kon drug sa paghambalan daw inabalang nabalay na. In short, mga artista na ding iban man galing kay wailang guro na talupangdan sa mga direktor. Action na din. Yes, good action right. Amo to ko na baliya, okay lang kani sa curfew ng sanakpan. Think curfew ya 12 hours lang. Apila na ka-oras na, pwede ka nakagawa mo. Oo. Pero ito na sa action ba? Ako, nga nagagamit sa. Pero wala siya nagabaligya. Why nagabaligya? Baka lang saya. Baka lang sa. Why kaya gabarter? Wala pa siguro nakalambot sa barteran. Basta kung may mag-barter da sa Bacolod Barter Community, i-close dayon ni Attorney Josil Batapa. Sige. Intrahan sa malain. Sige. Yes, Section Brian live dire sa gyapon sa Police Station number 4, any section even about to una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Patrol Report Hotline. Salamat aksyon na din na boss. So, timo na, laktan taman ginagmay dilang ta COVID-19 sa tanan nga inuras kay may lain man nga mga senaryo nga katabos palibutan. Action Hotline. Ay, susko tiyamot to ko na. Daw ka papagsik sa lawas niya gali ang illegal nga droga. Magdulo 200, 300. Ado ka mahal na no? Pila na ni kabugas kag 1 kilo nga kuha na niyo isda mo bakal mo mapakaon mo pamilya mo magwapo kapas. Action Hotline. Pagbalik naton, try ginaton nga lang buton ang simbahan ano. Kay kabalo ka kadamo nagid sang nagpasalamat subong nga may misa na. Although nga ini may mga sanambal ko na may mga regulasyon kung anong mga sistema sini hibaluon tani karon dugay sa aton sini pagbalik kay kadamo nagig gusto magbalik sa simbahan kag magsimba sining palaboton nga Domingo mga kaksyon. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9 na sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! May gamadang o kon may aga lang sa kay Josie R. Espilita. Naga-monitor si Rimet Tinion. Naga-monitor, Barangay Felisa. Naga-monitor sila. Na? Araman si Joshua Catalan. Ay, may buntag diha do, ni mo. Salamat sa pagpaminaw. Aksyon Hotline! Nutay ko mamalawagan pag ganing isa si Sir Ponso. Sir Philip Laurente, salamat gid sa pag-monitor. Si Reggie Valencia Tilanas, naga-monitor man, mga Binder Boys dira sa Villamonte. Bao. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Grabe, gwapo pa siya kuno may lang kay nag-igham si Action Eden. Lito Agustin, naga-monitor man. Action Bryce siling niya pigado siya pero gasto siya 300 siya suyop, no? Hindi siya pigado daw hindi mapatiyan istorya nga wala gid siya nagabaligya, no? Action Hotline! Tanda man mga listeners naton mo. Si Madam Grace Meaton Cousins naman niya. Grabe Sir Brian, hindi
man obra San Mayo pigado gali kamo nga damo da obra San Maayo. Utod-utod ang imong nga text ma'am na sa imo gro nga pag-type ay. Si Madam Milagros, si Zar Alet naman naga-monitor mga Alit family dira. No, salamat gid nagalantaw sa aton subong. Chenny Oy si Sir, salamat man. Trixie Bosillo, Action Hotline. Edwin Moya Delgado naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Happy birthday gid sa kay JINN. Naga-monitor si Matinion sa iya manda nga salakyan. Action Hotline. Salamat gid sa pag-monitor ano kag birthday ya subong. Madamo gid nga salamat ano si Madam Rose Araman. Salamat gid nagayuhom sa kuno sa interviewin namon ni Action Eden Abuso. Siya daw kalayo. Wow. Action Hotline. Dali gid lang kay sa MGCQ Action gin pahanagotan na ang pag-misa sa aton siri nga mga simbahanan na. So ang simbahan Katolika diri sa Bacolod, Diocese sa Bacolod may aranasang mga oras, arana sa mga pagpatigayon siri sa mabot nga Domingo. Action Hotline. Kung ka magsala Hunyo 7 na no siri nga Domingo, ano blang sitwasyon sini no? Kung anong oras mag-umpisa, anong oras matapos, paano na ito patuman ang social and physical distancing mga kaksyon? Action Hotline. Paano na ito siguro nga initanan-tanan masunod na ito, may ara bala kita sang ginatawag iyang mga tao dira nga amo ang magbantay no sa aton para nga ano naton si Father ara sa linya para nga ma-check nato ang aton sumilimba. Action Hotline. Dali lang daw lain ha. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Father Henry Donasco sa Diocese sa Bacolod, Director Commission on Liturgy mga kaksyon. Fad, good morning. Mayong aga dira sa aton nga tagpalamati sa Action Radio kag sa aton dira nga mga tawo sa aton nga station na. Good morning gid sa tanan no. Yes, si Action Brian Morgana sa Action Radio pasensya gid Fad sa disturbo gamay gid lang. Okay lang. On Sunday, Fad officially mag-open again ang aton siling simbahan Diocese sa Bacolod para sa pagmisa na Fad. Oo. Actually sa deklarasyon sa aton nga obispo kay ang ginahulat man lang naton actually ang approval sang national nga makatipon kita 50% sang venue capacity naton. Technically ang iban nga mga parokya magasugod na sa misa subong adlaw o sa Miyerkules. Pero ang aton do take off nga mass naton sa Sabado gid kay may ara kita sang Christmas. Do amo na siya ang misa sa din ginabag-o sa mga pari ang ilang saad sa pagapari kag ginakonsagrar kag ginabindisyonan ng sang obispo ang mga oil or mga lana nga ginagamit naton sa mga sakramento bala naton sa aton simbahan. So ang ina nga selebrasyon ginaupdan sang tanan nga mga kaparian kag sa mga lay representative naton sa atong parokya. So diri sa katedral ang amon nga opening gid sa Sunday. So gina-take namon nga parang take off mass naton ang misa sa siningas Sabado alas 9 ang aga sa ato mismo katedral. Pero hindi pa na siya open sa public kaya ang nangamisa ginpa-reserve lang anay sa mga kaparian kag mga representante lang sa parokya ang opening gid sa Domingo. Opening sa aton nga misa diri sa katedral. Okay, Domingo Fad ano oras gid ang una nga misa? Kay ang aton nga schedule syempre malain na siya kay kinahanglan naton sang 1 hour nga interval kay para may time pa nga magpagwa, magpasulod kag mag-sanitize sang sulod sa simbahan. So ang schedule naton every 2 hours. So ang schedule naton sa aga 6, 8, 10, 12. Tapos ang sa hapon tatlo lang 2, 4, 6. No? So mo nang ang atong bag-o nga schedule sa mga misa naton dira sa San Sebastian Cathedral. Para sa ihibalo sa aton mga sumilimba no kundi nga aton nga mga bangko na Fadya medyo malaba ina siya no. So na check nyo man na Fad kon kada bangko pila ka bilog tawo makapungko dira.
Yes, yes. Actually, kung i-observe namon ang 50% gid nga capacity sang venue, hindi kita ka-observe sang proper distancing. So, mas namon nga gin-observe ang distancing kaysa sa 50% capacity. Yes, yes. So, kay kung i-observe ginamon ang proper distancing, siguro ang ma-accommodate lang yun sang simbahan mga 30% sa aton nga capacity. So ang pulungkuhan naton alternate na 3, 4, 3, 4 para may proper kitang distancing. May mga marker naman ang gin-provide kag may mga usher kita nga magagiya sa ila magpasulod sa simbahan. Amuli ni garing kay ti magsimba do medyo hindi ka nakapili anay sang imong pungkuan. Yes, yes. Kay ti i-guide ka gid properly nga minimal ang contact sa mga tao nga nagasulod. So amon Purti nga pagbag-o, Fad, no? Do ka, kwan gid no? Do ka layo. Sa pamatsago do medyo mabulubudlay ang una naton nga misa ni pero magsigi-sige na ni siguro maanad naman ang mga tao sa among nga system aton nga misa. For example, yes. For example, bifad nagsululubra gid kay kabalo naman kita uhaw kita sa pagsimbagin mo. Ano ang ideya sa aton nga simbahan abi ang iban nga arak sagwa pahulaton na lang anay second mass damo sina? Yes. Actually, nagwa na sa amon nga meeting kay usually na observe naton diri nga kung magsimba kisa sa katedral do sinihan mablang kapatabo lang sa misa bla. Galalawas Dito ka timely masubong ang simba mo gid haling kita sugod hasta sa katapusan. So all in, all out kita. Busilingon, magsugod na ang misa, bisan way pa na puno ang simbahan, kung magsugod na ang misa, hindi kita kapasulod. Okay, para wala sang extra movement samtang nagasugod ang misa. Matapos ang misa, amo na pagpagwa, kag pagpasulod naman. Okay. Actually, ang diri nga side sang katedral nato may wing side pagirada sa wala. May mga gin-provide kita da nga mga LCD monitors. May ara pa da sang pwede ma-accommodate nga mga tumuluon nato nga masimba, no? So amo na. Ang sagwa naton may mga markers man kita nga biskan nagalinya sila dapat i-observe gidang distancing. No? So amo na. Yes, Fad, magluwas dira sa simbahan diri sa Plaza Publica sa Katedral. Tanan nga sakop sang Diocese sa Bacolod amo ni dapat ang aton gid nga implementar masugod na Domingo. Yes. Kag ang with regards bala sa mga bus goers naton, kay sang GCQ gin ban ang mga vulnerables, no, mga 21 years old below, kag ang 60 years old pasaka. Kay since aton nga modified GCQ gin list na ang ban, allowed na ang mga tigulang nga kadto sa simbahan nga mag-join sa aton nga misa. Pero wala namon gina-encourage ang mga kabataan nga mag-join anay sa misa, especially naging mga non-communicant. Para pala mga kabataan nga hindi pa makakalawat, no, kay mabudlay man sa mga in charge sa simbahan sa pagpa-observe sang distancing kay masabakanay di sila guro sang ila ginikanan no kuno madinalagan ang iban So ang iban madinalagan mahambang, so kabuday mag-control kung may mga bata nga mag-join sa aton nga misa. Okay. May face mask kita, Fad, ano ni kung wala ka face mask hindi pwede ka sulod? Actually ang aton nga protocol, so tatlo gidang i-observe. Mandatory wearing of mask, subot siningon no mask, no entry kita. Tapos ang distancing, so mapungkok sila sa marker nga gimbutang naton sa aton nga pios, i-observe ang distancing. Then may proper sanitation gid antes kita magsulod, may thermal scanning, may sanitation sa footwear, kag may sanitation sa kamot. Grabe na gid, no? Walang kita nag-provide sang water basin, kay medyo maduludugay kung mapanginaw kita, no? Pila ka seconds, so 20 seconds. Instead, mas spray lang sang alcohol dira antes magsulod sa simbahan. Kabalo kita magsulod sa simbahan, me myself ang akon nga ginahimo dira pagsulod ko kadto sa kilid may arasang holy water dira. Ti kumusta niya, Fan? Temporary ligin pa close ginana mo gin tabunan ginamo giti. Dako man ang risk na sang sang contamination kung dira sa tubig. Ang ginahimo nga routine permis ang mga utod naton nga magkadto sa mga
sa mga aton nga mga birhen Adoration Chapel. tapos maghikap. Actually, sa veneration sa mga santos, nag-provide na kami din sang cordon nga wala na isang physical contact din sa mga santos kag sa aton nga kristal. Biskan ang aton nga Adoration Chapel since aircon na ginpa-close na nga namon kay gamay isang space kag delikado pagid, no? So enclosed kagang amo na ang mga veneration nato sang cross da kag sang kuan may cordon na nada nga hindi lang ana mo palapit para maghikap pala. I see. Okay, so far do na hambalta naman fad, no? Kung basta may ara ka pa gusto ipalayag da way naton mapalayag. Actually, ang madugang ko lang ang celebration sa sakramento naton, yun pa kamaay subong nga wala kita sakrament sa Domingo nga adlaw. Okay, ang Domingo nga adlaw is spend gid ng bilog nga oras para sa Sunday masses naton. So kung mapabunyag ka, mapalubong ka, kung mahimo sa weekdays, no, Monday pakadto Sabado. No, so amo na kay para i-spend gina nato ng oras nga para sa Sunday celebration. Ikaduha ang aton nga mga celebration sa sacrament, wala na siya gina-limit kaysang before gina-limit naton nga duwa lang kabilog ang maninoy, ang maninay, ang sa patay ang family members lang. Subong depende na sa capacity sang simbahan. So kung dako-dako ang capacity, pwede kita ka accommodate no sa mga celebration sa aton sakramento, depende sa gina-define sang kada parish priest sang simbahan. Kay sila ang nakaibalo sang kapasidad sang ilang simbahan. I see. May namang kung kailan ka nagmuno kafad nga bunyag kag lubong, pwede man mapakasal na pakasal, kung pwede na ba? Pwede na ang sa pakasal, actually pwede na. Pero as much as possible, simple lang gid nga pagpakasal, hindi gid nga do ka bongga gid, no. Kay actually ginado away nato ng mga ceremonial action, siguro wala nang procession sang entourage para lesser ang movement, no. So pwede sila ka pagusto sa number basta ma-fit lang gid sa capacity sa timbahan. Pero siguro simple na lang gid ang mga celebration naton sang sacraments. Observe na lang gid guro sa mga kuana pagsulondan, face mask kag social distancing kag mga amo malanay. Kag tapos isa pa gid sa policy naton kay kung Domingo mga bunyag ni walk-in na sila mo para balang makadto ka sa office diretso na yung bunyag. Subong ang celebration naton sa mga sakramento scheduled na. Subong sigon ipa-schedule mo ahead until sa gina-target mo nga date, ipa-schedule mo daan para matagaan ka instruction sa office kung anong i-prepare mo during sa sakramento. Ang inyong mga pre-rom daya fad open naman na siya starting sa amo man na in-close na nga namon temporarily ang mga pre-room kay do ka aircon siya kag ang mga tao bila do may tendency nga magdikitanay, no. Amo na ang aircon do ang contamination do ka high man no ka dako man sang contamination pa-close nga namon ang amon nga prayer room. Magluwas guro fad sa kwan sa mga tao nga mag-guide sa aton mga sumilimba, may mga PNP man taguro nga gin-request dira fad, no, para actually may nagkadto ni sa amon si Dose Major si Dal no nag-offer man sang ila service nga maka-deploy sila sa mga pulis nga mabulig. Actually may mga marshal kami, parish marshal, pero laing gid kung may law enforcement nga mabulig sa amon di pa order sa amon nga sulod sa mga tao. Suliton talang tanan nga dakwa nasakop sang Diocese ng Bacolod mag-umpisa na. Yes. Halin sa Victorias pakadto sa hinigaran nga mga parokya. Kag last na lang gid para sa ibalo sa mga tao, si Bishop Buzon nag-issue sang decree of commutation. Ang decree of commutation nagasiling nga hindi man kinahanglan gid nga sa Domingo gid nga adlaw ma-fulfill nila ang ilang Sunday obligation nga magsimba. Kay subong ang tanan nga mga parokya sa bilog nga diocese, gin-allow ni Bishop nga ang ilang nga selebrasyon halin
Merkules, tubto Bernes, halin alas 4 sa nga panaog, makasilibra sa Domingo nga misa. Subo silingon nga mga tabi sa masimba, ikaw Merkules ang hapon, nga ang selebrasyon Domingo, nga liturhiya, ma-fulfill mo ng imo Sunday obligation. Okay. Ang muna. So, Wednesday to Friday. Wednesday to Friday, alas 4 panaog, pa kadto sa gabi, kagang Sabado, halin after 12 noon, panaog. So ang ilang mga misa, kung ginasilibra sa Domingo nga liturgy, ma-fulfill na nilang ilang Sunday obligation. O gin pa kamaayo na para hindi mag-congest sa sa Domingo nga adlaw ang mga sumilimba naton. So bisa masimba ka daya once a week na daya anytime of that day o Wednesday to Saturday, ma-fulfill mo na yung Sunday obligation. Fad, mabalik naman ang everyday open na simbahan for prayer lang gid nga pwede ka nakasunod. Actually, ang opening naton sa simbahan para sa pangamuyo outside the mass nang kuhain na sang misa, so open na ang aton nga simbahan. Kay kada antes ng misa may ma-sanitize man. Pagka misa medyo close ang kita anay. Muna. Kadamo na gid sang nagduga nga trabaho pero sige lang. Nga medyo bulubudlay gid sa gina put in place na pang ang system pero eventually maanad gina kita. Yes. Sige lang kay pila kadlaw malampuasan tagay tanan-tanan nga pagtinaw. Oo, kabay pa. Buligan na pangamuyo. Yes. Salamat gid sa mga time Fad, maayong aga kag mabuhay Fad. Sige. God bless. Thank you. Si Father Henry Donasco, ang Director, Commission on Liturgies ng Diocese of Bacolod, Makaksyon, ang aton sininistorya bago gid lamang. Action Hotline! Kompleto naman to siguro, nga amo nang matabo starting on Sunday, diri iya sa nasakop yang kasimbahanan, nasakop sa Diocese of Bacolod, Makaksyon. So ibandira pariho man lang sila tanan-tanan sa Diocese kaman sa San Carlos, sa Kankabankalan, kana nga sitwasyon dira, amo-amo malinigyapo na. Kita gani, bisan hindi na tasagi kamuno sa mga pari, tao kung sinoda nga mga gag-guide sa inyo, kita mismo observe kay disiplina sa kagalingon ta, malikawan ta ni si COVID-19. Action Hotline! Di na tayo sagi pa saway pa kay ara sulusimbahan pasaway pa tayo kahuluya naman na. Action Hotline! Masimba tayo gani para magpangayo, tapatawad ka magpasalamat kita sang bugay sa aton, tapos sagi tayo kahulat nga sawayon sa mga nag-guide kag mga ashirets da sa sulod o kung ano nga sitwasyon, pulis dabi kung ano da. Action Hotline! Diway, nagyapon pulos karon simba mo. Last 9:27, pagbalik naton to the guy, if may lapad pa kag malawig pa time naton, check naton Vice Councilor Israel Salanga karon kung nakaabot ang mga OFWs. Feeling ko daw ay ano ay ang rason. Action Hotline 2006 Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina
mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:34. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Action Hotline. May aga lang nag-monitor sinimetriyon si Gismar kag pari Andronia Tobias dira sa area sang Himamaylan. Salamat gid sa pag-monitor. Nagatutok man sa Tonalin Pakaina si Mr. daligiran check ko ngalan si Mr. John Acosta. Salamat gid sa pag-monitor. And good morning kay Vince Adolfo man nagatutok man. Madam Elsa is Panola. Good morning, monitor sila subong sa daycare, also daycare worker sa barangay Robles, La Castellana. Merly Gonzaga, amo ginayang hulat namon nga makasimba kami hidlaw na gid kami magsimba amon panimbahon Christians worship. Labot kami 2 hours kay may Sunday school kami kag may mga praises kuno worship after Bible study Sunday school pero hindi kami damo nga pareho sa Roman Catholic. Ini bisan din malang namo. Alright, Rayjan Tan Villalon, good morning, Action Brian, watching from Barangay Purisima, Manapla. Monitor kami diya, subong sa inyo program. Stay safe lang kita, God bless. Salamat. Joven Palay Dilocanog, good morning, Action Brian. Morning from Baclaw, Kawayan, God bless. Sa alihis, naga-monitor man, alright, si J. Valencia na basa ko na kina. Ang iban pagkaronan ko sa gabi, klit anayta, balita itala karon sa gabi na naman. Action Hotline! Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na magbanwa. Upod sa aton sinidring sa technical side, we have Action Nelmar Madera and Action El Rey Dutilios. Tangos kung talos ka nagpangalagad sa ngalan sa regular nga anchorman. Action Artay Hupon, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat. Gidmayng aga, Ako po si Jim Obligado. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.